may disiplina ang ginaga. Dahil ba? Dito na dito. Masa. Salamat dito ba man? Bagay na, hindi kita mo serious. Oo na dito. Gusto ko yung matay. Hindi na, ginatay na utok. Paano ako na sa tarik? Nakita. Sus. Madrid. Kapit na isa kapanggana ba niya? Pader! Daghan pa dito. Sama na, Pader! Video-video lang sa ta. Di man ta kabalo mo higit. Sama na, Pader! May di ba na lagti ko? Sa kabagot man. Mais naghang kayo. Napay humay. Una kayo may mag... Kore sa mabilin sa bukid. Dito ako magluag. Mungkos tanan. Lami pa namang kusgat ang daw sukaran. Mungkos tanan. Gataan. Kabuan na akong gamay. Lami kayo eh. Karoon, mahal mong boss. Dakop na rin ko sa Sunoy. Sa Mailhan. Manok na. Bangan dari pa magtasay. Pag ulit ni balay, wala na gula ng bihag. Gano'n na tunga naman na, wala na tarang tinai, wala na atay. Dahil ang tige. Bagdok lagi. Sabi karon pinakadaghan ba? Saan? Lubog. Nakapangayog help. Tingala ko sila ron, way kuha dito na laya. Nara dito. May bagdok na de. Ang gagmay dito nilapos dito. Baga kayo na, sayo pa kayo. Sayo man isuod mo nila, sakitan sila pero hayag na. Kay Dong, kaya sa kupay ka sa dong din. ay kana more. Tiga rin din dong. Pilipwa. Kuwara na na. Balik kayo. 40 ba, Peter? Puti sa kabuk dong. Puti sa kabuk. Buwan puti yan ng gawang hilo. Huwag mo sugot. Naisundang. Bigyan ako. 300. Tuloy mo purok. Purok ko na. Sundang mo na. Tuloy na bang purok? Sundang mo na, God. Ay na. Basa. Sa tubig. Ang uwan makataya ng bukid, ang uwan may uwan kataya. Hindi niya dapat yun. Abok ko na ito. Kula dudong. Asa mo ito yung nakasuis? Lakaw-lakaw man. Niuyong sa hangin. Dito zero ang hangin. Naga ko siya sa tapulan na, ikatlupit siguro. Hindi siya nga ibig. Presan ako niya dudong bon nga. Tige. Umulis ako ha. Ay basa na si Sammy ang sitang niya. Siga na ako niya. Kilo ka kilo ako. Sabi mo. Sore mo ko. Kan, Bili ko marigyan. Isda sa una. Hindi ka may nagutan. Ito na pa isda. tara may daw-daw ng birno. Mas ka sunuron ka na ispugis ito. Slim area, wala. Yung kaliwat, tunulag patay. Armado ka.
Ini ba ngomong. Sa may mong sudlan, tok, balde. Balik mo. Bruto. Ako ka ng kuan, hilo. Ilang kilo mo? Kayo mo tuwa sa daw ng para pokot. Ang gudong ba? Ale. Ini pokot niya. Awat talawi klaro. Mugya po. Sa mga klase nga kuan. Sangat dia po pa yung pukot na sa kanya masiltaan. Ito. Sana. Di area ni. Ana. Apa? Ito ni Buyong mo. Ito mana? Iba pa nyo kain ko mana dia oh bailo tinggal ya itu bailo mo Ako muna lang mo sini mo na ko. kaya sa bayaw kan mo bahayan ba ipo